good morning. It's Saturday today here in England, and it's nearly 8:30 already. Yes. Kararating ko lang galing work. Yes. Work na naman. Kahapon, day off ko, Friday. Wala akong ginawa kundi matulog. Pero hindi masyado talaga natulog. Wala lang. As in, madali talaga akong magising. And then, tulog na naman. Natulog ako nung Saturday afternoon. Natulog ako around like 4 o'clock in the afternoon. Tapos, nagising ako 12 midnight. Sa lahat ng nag-subscribe sa akin, salamat. I just hit, I don't know, the last time I checked this morning, like 7 o'clock here in England, I think 184 something. Parang ganon. Ilagay talang 180 subscriber for just 2 weeks. Actually, it's not 2 weeks talaga kasi nag-start ako. Kailan ba yon? Hindi ko nga maalala pero nag-ano lang talaga ako last week. Parang gano'n lang. But, oh my God, hindi ko talaga akalain na aabot ako sa ganong kasi ako medyo may may insecure na konti. Kasi, parang ayaw ko mag-try nga ng YouTube kasi yung rejection, something like that, baka walang makapansin or walang mag-subscribe or alam mo yon yung mga ganyang isip. But, meron naman akong 180 subscriber in just 2 weeks. Yay! Thank you very much. At tsaka sa lahat na na hindi ko pa na-replyan sa mga messages nila, i-try ko mamaya before ako matulog na ako sa inyo, ha? Kasi pasensya na kasi medyo busy. This week, one night off lang ako, tapos naggala-gala pa ako sa town ng ilang oras, so nakabalik na ako sa bahay mga 2:00 na supposed to be. Hindi na sana ako sabi ko nga hindi na nga sana ako magpunta sa kaibigan ko, but kailangan ko din magpunta para makita, mag-hi, hello, kasi binigyan niya man ako ng bigas, in which wala na akong mabili na bigas. And then, happy din ako kasi dumating na yung order ko na siopaw. Yes, siopaw. Filipino na gawa nito. Isang siopaw is 1 pound. Yeah. Nag-order ako ng 10. Yeah, I know, 10 ang dami, no? Pero hindi ko naman to kakainin in one day. Pag pag gusto ko lang, or kung galing ako work, parang tama rin ako magluto or what, ito na lang kakainin ko. Or minsan, babaunin ko sa work. Kasi, 8:30 na or kailangan kong magluto na naman ng kakainin ko. Hindi ko alam kung ano ang lulutuin ko. Confused.com pa ako kung anong lulutuin ko. Actually, binigyan ako ng kaibigan ko ng adobong atay. Feeling ko yun ang kakainin ko. Siguro iinitin ko lang. I want it something like i-fried ko lang. Buti na lang guys, may itlog pa ako natira. Ayan nakabili ako ng itlog last week kasi, not last week kasi, last week. Kasi this week, wala na talagang available na itlog for how many days na. Hindi ko alam kung bakit walang itlog. Kung saan ang galing ang supply ng itlog namin, hindi ko alam. Kasi wala talaga sa lahat ng tindahan dito sa place ko. And then, wala ding flour. Alam mo yung gusto ko sana magawa ng pandesal kasi binigyan ako ng recipe ng kaibigan ko. Gawin ko sana sa day off ko, sa Tuesday. Pero, wala akong mahanap na flour. Pero, feeling ko meron pa naman akong flour dito. Pero, kaya, guys, magluto ba ako? Or, ito na lang kakainin ko, siopaw. Hindi ko alam. We'll see. Magluto na lang kaya ako, guys. Parang
Kakain talaga ako. Initin ko na lang to. Yung bigay niya na ano, adobo na atay at saka gizzard. Ano ba? Balon-balunan pala. Yeah. Balon-balunan pala yung ano, yung Tagalog ng gizzard. Sabi nung ano, yung nag-comment. Kaya, ito na lang lulutuin ko. Madali lang man to guys, kasi initin ko lang. Alam nyo, ano lang yan, init-init lang yan. Ito yung binigay niya sa akin, binigay nila mag-asawa. This kind of rice. Galing ano, hindi ko alam. Turkey. Galing Turkey. And then, Turkish honey. Ang sarap nito guys. Yeah, I know. It's 5 pounds. This one. Pero maganda naman yung anong tawag yan? Lagayan niya. This one, honey. Pure honey. Ano, nalagyan ko pa ba yan ng mantika? Marami na kasi itong mantika eh. Dali ha. May adobong atay and gizzard. Maraming luya para pawala ng lansa. Ano ba yung... Ay, kung may rice ako. Ito na lang anuhin ko. It's a microwavable one. So, ito na lang gawin ko para madali. It's gonna be ready in just 2 minutes. So, yun na. Kasi tinatamad na ako. Gusto ko nang maghiga, magpa-chill-chill. And then, of course, mag-reply sa mga messages nyo. Yeah. Ilista ko nga guys, kasi minsan hindi ko na makita sa dami ng messages. So, hindi ko na makita yung iba. Makaligtaan ko ba? Kaya, ilista ko para I'll get back to you. Diba? Ay! Oh my God! Gutom na ako. Lagi na lang gutom. Gutom na talaga ako kay ang kain ko lang talaga is every morning and that's it. Morning lang. Yung gusto ko nang umuwi ng Pilipinas. No? Tama na. That's it. That's it. Kailangan natin na. That's it. Meron pala ako isda, guys. Binigay din ni Inday. Oh, diba? Diyos ko. Daming nagbibigay sa... Initin ko. Alagay pa sa balot. Ayan, no. Paksiw to na isda, tapos iprito ko na lang. Yan o. Paksiw na isda. Ay, ang dami kong pagkain. Thank you, Lord. Thank you, Inday and Aydin, sa food ko. I'll let you see that. Tingnan niyo. O, diba? May atay and gizzard and basta sa manok. And then, the paksiw na, oh my God, bullet tuna. Tulingan, God. Bisaya ba? Tulingan. Ayan. Di ba? Yan. Yan. O, di ba? Ang swerte ko. Bango.
dami ko hugasin na. Diba? So, gusto ko sana maglinis nung day off ko. Hindi nga ako nakaplansya, no? Diyos ko, yung plantsahin ko, nag-stairway to heaven na. Yung mga plantsahin ko. Tapos, naglaba pa ako kahapon. Dagdag na naman yun. Baka lampas langit na yung plantsahin ko. Ayan na, guys. Yan ang breakfast ko. Yung rice, tsaka yung tawag dun? Paksiw na bullet tuna or ewan ko, basta tulingan yan sa Bisaya. Yes. Tulingan. And then adobo na na atay, gizzard, tsaka may heart ng chicken. And then, oh my god, hindi ko man gusto yung amoy ng rice. Oy, guys, parang may yung amoy ng anis. Anis ba yun? Anis? Or ano ba yun? Basta parang may ito siguro yung maliliit. Oh, yun, ganyan. Oh. Yan. Pero, oh well. Tiis, na lang guys. Kaya paano na lang mga ko sa bituka. Diba? Sige. Kain na tayo! Let's eat! Kain tayo! Wala, oy. Ayoko man ng baho ng oy. Yung rice. Marami pa naman ako binili niyan kasi yun lang ang natira. Hindi naman masyado marami. Parang 5 lang. 5 lang yung binili ko. Dito lang ako kumakain sa kusina. Guys, basta ako lang mag-isa pag wala ako bisita kasi yung lounge, yung dining ko, nandoon pa sa ayaw kong magdala-dala ng pagkain doon tapos ako lang mag-isa magkain tapos malaki yung lamesa. Okay, let's eat. Thank you, Lord. Meron pa man ako rice dyan na natira, yung puti, pero siguro yun na lang ang ko. Hindi ko talaga magustuhan. Let's eat. Ayan. Yeah. Cowboy good. And let's eat. Kain tayo. Yeah, altered carbon. I'm in episode 2 now. I'm done. Basta ako, guys. Hindi magkasya yung yung siopaw ko sa freezer. May 2 sobra, so baunin ko yun mamaya. 2 talaga. Hindi na magkasya yung siopaw ko sa sa freezer ko. Masyadong medyo puno na yung Kailangan ko muna kainin yung iba or lutuin bago ako magpili. Oh my God! Kung matutuloy kami sa Wednesday, magpunta pa naman kami ng market magbili ng crabs. Oh my God, hindi ko na alam kung saan ko yung ipasok.